LD Baldovino, mega love shout out. Meldy, thank you. Wait lang langga. Mag-jacket tayo. Wait lang. Thank you so much langga. Wait lang ha. Hindi ako maka-jacket. Ay, paano ba to? Hindi ako maka-jacket dyan ha. Wait lang ha. Mas na ba isa akong phone? Hindi ako maka-jacket dyan ha. I love it when you call me Senorita. Ayan. Ay, may jacket pala ako. Bakit? Nag-pin ako. Ayan, thank you, Meldy ha. I-ano mo, i-drop mo yung ano mo, yung channel mo. Ayan. 3 million people in the house with your shout out, guys. Maingay ako pa. Ayan, matanda ako pa mag-ingay. 6 million people, thank you. Sino pa ito? Si Meldy. Meldy, ito yung ano mo, yung channel mo. Wait lang ha. Ako maingay. Ayan. Ayan na. Ayan, Meldy ah. Ito yung video mo, Meldy. Ayan. Panoorin natin video mo ha. Diyan lang muna yan kasi ako mag-ano ko ng laham. Wow. Ganda naman. Nasa Bali, Indonesia si Melby. Thank you, madam. Wow. Ang ganda. Wow, ang ganda, madam. Pinapanood ko yung video ni Meldy. Ayan. Madama yan sa Bali, Indonesia Airport. Kinukuha ko itong puti ng ng laham. Karne ito ng karnero. Kuhanin ko ito kasi para walang lansa. Ang ganda. Ayan. Ito na naman siyang part. Kunin natin itong puti. 1
Yan, 4 million people in the house. Thank you. Ayan. 8 minutes yung video niya, guys. Patapusin natin ito. Bakit walang walang ads? Lagyan natin ng lemon. Ayan. Makulit ang alaga. 7 million people. Thank you guys. Ayan, madam. Hindi pa natatapos, Madam Melty. Seven minutes.
Ayan. Tapos na, madam. O, tapos na. Kunti na lang. Korimaw vlog. Wait lang, Korimaw ha. Wait lang, Korimaw ha. Thank you so much. Ayan. Pipin natin si Madam Melody. Korimaw, sana yun? Kita ko si Korimaw dyan. Korimaw vlog. Kita dyan ha. Okay. Raymond Besaga, mega love shoutout sa'yo. Thank you so much. Ayan, mag-ano ka po sir, magbaba ka ng bahay please. Bakit hindi ko makikita doon sa kabila? Wait lang. Hindi ko makikita kasi mag-iwan. Oh my gosh. Sana ko live. Tapos sa ibang live na pupunta. Hindi naman ako makapag-comment sa sarili kong live ba? Saan ako dito magko-comment? Ito yung option. Maingay ako, pasensya na ako. Pati na huli ng sibuyas ko ang lakas. Thank you. Hindi ko maipin yung ni Madam Mel, diba? Nami-mention kong tao sa kabilang live pala. Bakit napunta ako doon? Hindi ako makapag-comment sa sarili kong live.
Sino ito si Mira? Mira? Sino ka? Ba't andito ka para mag-comment ng ganyan? Sino ka ba? Ito sa'yo, oh. Wait lang ah. Tumpo ka man, guro.